today, isi-share ko naman po ang isang tips para madagdagan yung mga followers or like doon sa inyong mga Facebook page. So, ngayon, ito po yung aking live stream. So, latest live stream today, June 24. And then, after kong mag-live, I check na madaming nag-like, madami ding nag-react ng pa-heart sa aking live stream. And then, thank you na din sa inyo guys. So, ngayon, ito po yung mga viewers ko na hindi pa nakapag-like or follow sa aking Facebook page. So, ngayon, i-invite ko sila para sa ganun makapag-like sila at makapag-follow na din. So, nang sa ganun makadagdag tayo ng mga followers sa ating Facebook page. Pero, depende na sa kanila kung gusto nilang mag-like sa ating page and mag-follow na din. So, ito. Yan, nasinda natin ang invite. Ayan, and then yung isa. And then yung isa. Scroll down tayo dito. So, ito yung mga viewers natin na nag-react sa ating live stream. So, i-invite lang natin sila nang sa ganun, makapag-like at makapag-follow sila sa ating Facebook page. Ayan, yung the rest nag-follow na din sa ating Facebook page. Thank you so much guys for coming to my live stream and sa pag-like and sa pa-heart na din sa aking live stream today. Saturday, June 24, 2023. Maraming salamat po sa inyo. So, ito po yung tips na pwede nyong gamitin para magdagdagan yung mga followers nyo or yung mga madagdagan yung mag-like sa inyong Facebook page. So, invite nyo lang yung hindi pa nakapag-follow or like sa inyong page. Thank you so much for watching.